So, ayun na nga, oh. Kuya MM in the house. Cause see, I ate twice before I came. For today's video, mag-unbox tayo ng isang sapatos na matagal ko nang hindi nabubuksan. Pasensya na kayo, medyo mahaba na yung palbas ko dahil hindi makapagpagupit, hindi rin makapag-ahit. So, what the fuck? After ng quarantine dito, lilinis na ako ng mukha. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Anyway, mag-unbox ako ng isang sapatos na way back 2 or 3 years ago. Yeah. Pero binigay sa akin to ng isang online seller kasi lagi akong nag-order sa kanya ng sapatos. So, binigyan niya ako ng isang gift. Okay? Oh my God! Wow! But itong gift na to ay medyo malaki sa akin. So, size 11.5. Damn! So, ready na kayo? Alright. Only the best for the athlete. Anyway, isa siyang Adidas. Kita naman, Adidas shoes. So, bubuksan natin. And, ayan. Diba? Medyo napapansin nyo, medyo sira-sira na yung box niya kasi matagal na itong naka-stocks dito sa kwarto ko. Hindi ko nabubuksan. Hindi ko rin nagagamit. Actually, meron akong 3 sapatos na hindi ko pa nagagamit and hindi ko pa rin talaga siya nabubuksan. So, sa mga susunod na vlog, i-unbox ko yon para sa inyo. Okay? So, sa ngayon, ito muna. Wow. Okay. Yan. So, kung mapapansin nyo, ang ganda ng dating niya. Kulay puti siya na may cream dito sa tabi hanggang dito sa ilalim. So, well, dumihin kasi puti. Ganda yung outsole niya. Well, hindi ko alam kung maganda sa paa kasi hindi ko pa nga siya naisusuot and hindi ko rin na-try na isukat. Okay, so kung mapapansin nyo, napakaganda ng sapatos na to pero sobrang laki, malaki po para sa akin, kaya mga ka-MM, size 11.5. Okay, so ang price niya SRP is $160. Tang ina! Putang ina tang! Pero dahil 2017, ito nga pala ay Adidas Barricade 2017. So, bumaba yung price niya ngayon. Although, available pa rin sa market sa Adidas, siguro, pero mababa na siya ngayon. Okay. Okay. Ikot ko na para sa inyo. So, simple unboxing lang naman to para lang 'di ba? Okay. So, ito yung pinakamaganda sa video na to.
lahat ng manunood sa video na to na nakasubscribe sa channel ko ay may chance manalo ng sapatos na to. 11.5 free. Okay? So, mamimili ako sa mga magko-comment sa video na to. And once na nag-comment back ako sa video na to, doon, kung sino man doon sa nag-comment, okay? So, sa kanya mapupunta to. Okay? And hindi lang yan. Hindi lang yan. Sa mga susunod kong vlog, meron akong mga surprise gift na ibibigay. Well, not totally na lahat ng vlog, lahat ng videos ko, lahat ng vlog ko. Pero most of my vlog na gagawin and i-upload ay mamimigay ako ng premyo para sa mga subscribers ko. Okay? So, kita-kita tayo sa susunod na vlog. Subscribe to Kuya M Vlogs Amar. Hit the notification bell. Okay? Pasensya na kayo, medyo inaantok na ako. And comment down below, which is very important kasi dun ako pipili. Okay? And don't forget to like my Facebook page, Kuya M Vlogs. And kung sino man yung gustong sumali sa group chat namin doon, so pwede po kayong sumali, libre po kung gusto nyo magpa-subscribe back or pwede po. So meron pa pala, meron po akong isang kaibigan sa Pilipinas at siya po yung tumutulong sa akin dito sa channel ko. Okay, so eto po, tingnan nyo lang po to, tandaan nyo po to, nandyan po yung description nya, hanapin nyo na lang po siya. And siya po yung nagre-reply sa mga GC and nagpo-promote ng YouTube channel ko. Kaya salamat sa'yo, shoutout sa'yo, Cedric Hortal. So kita-kits tayo sa susunod na vlog and peace out.